Marami nagtatanong, bakit may mga Marcos loyalist? Yan ang ating paksang tatalakayin sa Dad ng Bayan. Ako nga po pala si Michael Say, ang inyong Dad ng Bayan. Sa mga kababayan nating hindi nakakaalam at hindi nauunawaan kung bakit may mga Marcos loyalists, ito ang ating sinaliksik at ating mga kinapanayam ang mga nakatrabaho o naglingkod sa ating dating Pangulo na si Ferdinand Marcos. At sa aming mga nakalap na mga kwento at mga karanasan nila, ito po yung mga katangian na binabanggit nila. There are 16 presidents, may 16 po tayong mga naging Pangulo ng Republika ng Pilipinas, pero siya lamang po ang may Marcos loyalist na kinikilala at nakikilala sa ating lipunan. Mga katangian, una, ang sinasabi nila, siya'y napakasigasig. Meron siyang vision o visionary siya at nagsisilbi siyang inspirasyon sa kanyang mga tao o sa kanyang mga naglilingkod sa kanya. Pangalawa, meron siyang tinatanaw na utang na loob sa mga taong nakakatulong sa kanya. Maliit man o malaki, malayo man ang narating o hindi, lahat ng taong nakatulong sa kanya ay tinutulungan niya at hindi niya nakakalimutan. Kaya siya'y nirerespeto at ginagalang ng mga kanyang kasamahan dahil sa kanyang pagtanaw ng utang na loob sa kanila. Pangatlo, meron tayong tinatawag na katangian niya na sinasabi nilang he knows how to bring out the best in people. He can polish a rock into a diamond. He can refine a rock into gold. Yun ang kanyang katangian na sinasabi nilang kahanga-hanga dahil hindi kinakailangan ikaw'y sikat, hindi kinakailangan marami kang pinag-aralan o marami kang degree, pero kung meron kang abilidad, nakikita niya to at tinutulungan niyang gumaling ka at makilala ka. Katunayan niyan, marami sa mga sikat nating mga kababayan mula politika, mula military, mula negosyo at kung ano-ano pa, sining, lahat sila natulungan ni Marcos at naipalabas niya ang kanilang galing. Kaya siya ay hinahangaan nila. Pang-apat, meron tayong tinatawag na sinasabing kaalaman sa iba't ibang siyensya. Marami siyang alam na siyensya na kanyang binabahagi sa kanyang mga kasamahan, sa mga naglilingkod sa kanya. At panglima, meron siyang maunawain na pagkatao o mahabaging puso na sinasabi nila. Marunong siya magpatawad sa mga nagkakamali at tinutulungan niya silang maitama yung kanilang mga pagkakamali, lalo na kung ito'y hindi mo sinasadya. At yan ang mga katangian ng ating Pangulo na sinasabi nilang dahilan kung bakit hanggang ngayon matapos ang halos 4 na dekadang kanyang nakaraan, siya pa rin ay kinikilala dahil yung mga nagsilbi sa kanya na ngayon tumanda na ibabahagi nila yung mga kwentong yan sa mga sumusunod na henerasyon. Kaya hanggang ngayon, napatunayan natin itong huling halalan na naipamalas ng mga Marcos loyalists ang kanilang puwersa sa pangangampanya at sa pagboto at sa paghihikayat sa mga kababayan na maiboto yung kanyang anak na si BBM bilang Pangulo. Yan lamang po mga kababayan. Ito po si Michael Say, ang inyong Dad ng Bayan.